Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat. Minsan po may isang tao mahirap na nakatira lang sa tabi ng squatter, sa squatter ng mga squatter. Ang nagsumbong po sa amin noong iiyak, kalilibing lang po ng yumaon niyang tatay. So, ang tanong niya sa akin ganito, Father, sabi niya, hindi ko po maunawaan, nung namatay ang tatay ko, wala akong makitang pare para magmisa at mag-bless sa yumaon kong tatay. Dahil ba kami mahirap? Dahil ba kami nasa squatter lang? Pero nakapansin ko, pag mayaman yung namamatay, sampu yung paring nag-imisa. May obispo ka. Ba't po gano'n? Nandiit ako sa tanong niya. Gusto kong lumubog at maiyak. Nang maaraw ko ang gospel ngayon, Mark 10:17-30. At sinabi ko sa kanya, kapatid, huwag kang mabahala. Hindi mo ba natatandaan yung sinabi ni Lord? Sabi ni Lord, 3 beses pa niya inulit, mahirap para sa mayaman ang pumasok sa langit, kaya dapat 10 yung parang mag-ibisa sa kanya. Hindi ba so? Yung mahirap, okay lang, diretso na sa langit, di ba mag-isa? Joke lang po yun. May patutuloy. Anyway, ang dami pong pwedeng pulutan sa gospel na pwede natin i-discuss, hinggil sa kayamanan, hinggil sa pagsunod sa Panginoon, hinggil sa mga utos ng Panginoon. But, I would want us to focus and reflect on the question of the man to Jesus. Alam po ninyo yung lalaking ito nagtanong kay Jesus, katulad po natin. Isang mabait na Kristiyano, nagsisimba, tumutulong sa kanyang kapwa, ginagawa ang kautusan ng simbahan, ginagawa ang kautusan ng Diyos, mula nung bata pa siya. So mabait po, mabuting Kristiyano, tulad natin lahat, nagsisimba regularly at masunurin sa utos ng Diyos. At ang tanong niya sa Panginoon, Lord, what must I do to inherit eternal life? Noon pong panahon ng Panginoon, maaaring ganoon ang tanong. Pero kung ilalagay po natin sa sitwasyon at lingwahe natin ngayon ang tanong na ito, mas mauunawaan po natin at mas makakapag-identify tayo. Ewan ko po bakit itong nakaraang linggo po, ang daming nagte-text at nagtatanong sa akin. Mga simpleng tanong ng buhay na ganito. Among hindi ko po alam bakit hindi kami magkaunawaan ng asawa ko. Konting bagay lang nag-aaway kami. Among sabi ng mga bata, hindi ko po maunawaan ang magulang ko, ang titigas po ng ulo nila. Sasabihin ng magulang, among bakit ganyan ang mga bata ngayon, hindi tulad nung tayo ay bata. May nagtatanong sa akin, ano ba ang plano ng Diyos sa akin? Ganito lang ba talaga ako? Na ano kung parasan mo hindi? Nang mangyari hindi? Ang totoo makaminin naman. Ako paano ko tutulungan ng Diyos sa financial problems ko? Hindi ko alam how to make both ends meet. Ako may problema ko sa kapitbahay. Paano kami magiging payapa? Ako pag ganito ang mga kasamahan ko sa trabaho? Ako anong kahulugan ng buhay? Ako para saan ng buhay? Ako bakit nagugulungan ako, nagsisimba na ako? Kung kailan ako lumalapit sa Diyos, dapat dumarami ang problema. In short, ganito rin po ang tanong natin. Paano ako magiging payapa at makamtan ang kapayapaan at tiyaya ng Diyos? Questions we all ask. Ano ang kahulugan ng buhay? Para sa ano ang buhay natin? Bakit tayo nagkakaroon ng mga pagsusubok? Bakit nagkakasakit si nanay? Bakit namatay ang asawa ko? Bakit ganito ang nangyayari sa atin? And maybe the Lord will answer us, well, you know the commandments, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness, you shall not defraud, huwag kayo magnakaw, honor your father and your mother. But like the young man, maybe we could all say, sino ba sa atin dito ang maaaring pumatay na ng tao? Sino ba sa atin dito ang nangurakot ng 100 million? Sino ba sa atin dito ang hindi puno-puno ng pagmamahal at paggalang sa ating mga magulang? We all also, like the young man, would say, Lord, we
to do that? Eh bakit parang magulo pa rin ang buhay namin? Bakit ang dami ko pa rin tanong? Bakit ang dami ko pa rin frustrations? And the Lord will answer us, you lack one more thing. May isa pang kulang sa buhay mo. Go, sell what you have, what you earn, give to the poor, then you will have riches in heaven, and come, follow me. Ano si Lord? Pagbili ang lahat. Di ang saya ng mga mahihirap. Tayo ang magiging mahirap. Pamimigay ang lahat. Saan pa tayo kukuha ng pag-esmen? Saan pa tayo kukuha ng pamasahe? Saan pa yung mga baon ng mga bata? Paano tayo kung tumanda tayo? Kung wala tayong pera, papaano? Okay. I don't want to water down. Hindi ko po gusto lagyan ng maraming tubig para hindi magkaroon ng lasa itong pakiusap ng Panginoon. But I would want to see it this way. Gusto ko po unawaan ang sinabi ng Panginoon, go sell everything sa ganito kong paraan, yung pong karanasan namin kay Direk Mario Diaz Abaya. Kung nabalitaan niyo po, Mario Diaz Abaya died last Monday and she was buried yesterday. Alam mo niyo, nung namatay si Direk, ang dami po nag-text sa akin, Amo, nakikiramay po kami sa iyo na parang nanay po si Direk. Pero ang totoo po, talagang parang naging nanay na namin si Direk. Kasama po si Bishop Ombo, si Father Leo, dun po sa maliit namin TV program, Men of Life. Kaya po kung nakakapanood pa kayo nun sa Radio Veritas, sa CRTV 36, yung Sabado Linggo. Matagal na po yun. Ako'y nabiglang ako, may 8 years na po yung program na. Anyway, yung kung hindi nakakakilala sa inyo kay Direk Mario Diaz Abaya. Direk Mario Diaz Abaya is one of the most famous multi-awarded directress in the Philippines. Okay, ang dami po niyang pelikulang naging famoso, naging tumanggap ng famous awards, Jose Rizal, Bagong Buwan, Murong Ami, Sa Puso ng Dagat. And then, nung bata po siya, gumawa ng mga pelikulang para sa mga kababaihan, brutal, mortal, carnal. At yung mga pelikulang po yan, hindi lang sikat sa atin, pati sa Japan at sa ibang bahagi po ng European. Her films are being reviewed. Nagpunta po kami sa bahay na minsan, nakita ko ang daming mga statue ng famous na totoong nakawakan ko po dun sa bahay. Anyway, nakilala po namin siya through Randy David, the eldest brother of Bishop Ombo. Sila po dalawa noon ang magpapartner sa public forum. Si Direk ang nag-direct po noon, si Randy David. Anyway, nung sinimulan po namin yung TV program Men of Life, wala po kami kaalam-alam ni Bishop Ombo paano gumawa ng TV show, paano gumawa ng programa. At dahil kilala po ng kuya niya, pinag-uusapan namin. Noong nalaman ni Direk, nagagawa po kami ng TV program for the Word of God. Ay naman, hindi po kami nagdalawang salita. Every Friday, she would drive from Manila, dito po sa Sato. Tulungan kami, tinurukan niya yung mga senderista, tinurukan niya yung mga batang pare, paano umawag ng camera, paano mag-position ng lighting, paano mag-mix ng sound, paano mag-direct ng set. Na hanggang ngayon po yung mga senderista pare na lang ang gumagawa ng show namin. And hindi po siya tumatanggap ni kusing na bayan, kahit pang kasabihin. Ang binabayan lang itong tinatanggap niya, once a month, pinapakain namin siya ng burong kapampangan. She would put it in a little cup and eat it like ice cream. Kaya nakakatahan siya. So, and after the taping, we would talk with her like we would be little children kneeling before her, and we would share about many questions. She had many questions, and direct po kayo maraming tanong, napaka-religious ang tao. Mahigit pa po sa pare. Meron siyang libro ng dasal ng mga pare, which she prays every morning, every afternoon, and every evening. She prays the rosary more than twice a day. May devotion po kay Mama Mary, being named after Our Lady of Lourdes, Maria Lourdes, Abaya, Diaz. And then, talaga po, mahal yung mga anak niya, talaga po yung anak niya lalaki, healthy living, mabait, matulungin, ang daming taong tinutulungan. Ano po?
when we visited her the first time that she died of stage 4 cancer. Now, gusto ko tingnan ang tubo ng Panginoon. Share everything with these 4 stages na dinaanan po ni Direk sa kanyang cancer. And mind you, I will be talking only of 4 stages of cancer, but 4 outlook and approaches to answer her cancer. So, stage 1 po. Dinalo namin si Direk na chemo, nawala ng buhok, napakalaking bagay mo sa mga nasa industriya ng pelikula. Na mawalan ka ng buhok, tumaba, umayat, dahil sa chemo. Then we asked her, Direk, kumusta po? How does it feel to have cancer? Tugon po niya sa akin, stage 1. Awa ko sa kanya, alam niyo, kahit ako kuminsan nagtatanong sa Panginoon, mabait naman ako sa Kanya, naniniwala at nagmamahal sa Kanya, ginagawa ko ang obligasyon ko, bakit ako nagkaroon ng cancer? Ako rin naghihirapan, ako rin nagtatanong minsan, mahal ko naman siya, mahal ko ang pamilya ko, healthy living, bakit nagkaroon ako ng cancer? I don't know why. Until finally, sabi niya, after months of chemotherapy, napansin ko, yung mga kasabay ko sa clinic, usually mga single women, matatandang dalaga, mga madre, walang asawa, pero din cancer. At dahil madre, matatandang dalaga, napakahina ng loob. Kaya walang umiiyak na at gusto nang bumigat. Eto, direct-rest, matapang ako, dami ko ng pinasukan, pinutahan sa buhay, kaya matapang ako. At naging papel ko, I encourage them. I tell them stories, I make them laugh. I explain to them the process na nangyayari sa akin and how to best deal with it. And then finally, I discovered bakit may cancer ako. To help people with cancer. To inspire them. At totoo po yun, nung nabalita niya si Father Bob na may cancer, ay talagang pinuntahan si Father Bob, pinagtasan niya, in-explain kay Father Bob ano maganda gawin, bakit nararamdaman ito, para ma-inspire din po at mabuhayan ng loob. I found there is a meaning to my cancer hour, and I'm happy. And because of that, she got cured. At sa marami ng tanong sa buhay natin kung minsan, bago tayo humanap ng tugon, hanapin ano ang kahulugan o ano ang maaaring purpose ng Diyos sa buhay nyo sa pamamagitan ng mga tanong na ito sa buhay natin. Sabi na yung cured. Pero tulad po, sabi nila sa cancer, it does not get cured. Nawawala lamang at nagpapahinga. Stage 2, bumalik sa isang suso. Again, we visited Direk, then we asked her, Direk, kumusta na po? Ano pong nararamdaman niyo kayo dati dito, ngayong dalawa na po, ang may breast, ay ang may cancer. And then again, she brushed us aside, ay ako mga amo, sabi niya. Alam niyo kaming mga artista, sabi niya, meron kaming tinatawag ng call slip. Isang maliit na papel, bawat artista tumatanggap noon, at nandun sa maliit na papel na yon, kung kailan ang shooting, kung saan ang shooting, anong costume mo, anong linya mo, anong oras ka dapat nandun, at magkano ang sweldo. Call slip. So kapag tinanggap mo yun, dapat mong gawin yun. Nandun ka sa oras na yun, nakakostume at memorya yung linya mo. So ngayon, meron na naman akong cancer, tingin ko lang sa kanya, parang tumanggap uli ako ng panibagong call slip from the Lord. At nakasulat sa call slip na yun, direct, may cancer ka ulit, magpapakemo ka ulit, magpapagulong ka ulit. Okay lang lang. It's just like another call slip from the Lord. Alam mo niyo, minsan sa buhay natin, yung mga maraming tanong sa buhay natin, bago mo kayo tumutong